Maingay siya, maingay. Yan. Yan. So, kung napapansin niyo, napakaingay at hindi yan normal kapag ganito. Yan. Pare ugong siya. Yan, pero kung paikutin natin yan, iikot yan. Yan. So, isa lang So hello sa inyo mga ka-DIY at salamat ulit sa pagbisita sa ating munting channel. Ayan, so ito na yung parto ng ating video na kung saan nabili natin ito ng 100 pesos lang kasama yung spin, spin dryer natin nung nakaraan. Okay? So naayos na yon So ito na naman yung susunod natin. So sa mga nag-aabang at sa nag so pasensya na kasi ah uh, meron tayong mga pang personal na buhay na kung saan uh, na muna natin kasi uh, mas kailangan. Okay? So Pasensya na sa mga nag-aabang at nag sa ating munting Channel. O So, simulan natin to mga ka-DIY. So, yan. Sa visual checking ko kagad, uh, wala na siyang brand. Kung anong brand naman siya. So, sa mga ganitong unit ay ito yung uh, Union na Labamatic. Yan. So, ang lagi sira nito ay ito. Yan. So, yung kanyang pulsitor na yan sa gitna. Ayan. Yung pulsitor na yan na 11 Yan ang palagi nasisira sa mga unit na ganito. Ayan. At saka yung kanyang gearbox sa ilalim na yung kanyang center gear at saka yung kanyang rubber seal yun ang laging problema ng mga ganito yung mga maninipis na mga plastic yan so halata mo yung mga gearbox niya ay madaling masira so by the way mga ka DIY so check muna natin yung uh, timer okay so check natin so yan naririnig nyo na gumagana naman yung timer yan meron na kayong manonotice nyo naman yan kapag okay yung timer dahil, dahil meron kayong naririnig na uh, laro ng gear sa loob yan so gumagana yan So check muna natin to sa ilalim bago natin isaksak to sa kuryente. So visual check muna na kasi hindi pa natin alam ito kasi ito ay nabili natin sa junk shop. Okay, doon tayo sa likuran at check natin yung uh, wirings. Okay. Bago ang lahat mga ka-DIY, so nais kong muna i out kayo. At maraming maraming salamat sa iyong suporta. Saan man kayong panig ng mundo, Maraming maraming salamat sa inyo. Okay, simulan na natin. So ito yung ito nga pala yung ano niya likuran. Ayun, so ito yung ano niya brand Union. Isang Union na Labamatic. So, ang capacity nito ay 6 kg. Ayun, so palagi ko siyang i-refer dahil alam ko kung ilang kilo siya. Ayun, so sa ilalim check natin. So bale ito na no, tinanggal ko na yung ano niya sa loob. Ito. Sa likod pala ito yung ano niya, takip dito sa likuran. Tinanggalan na natin tapos yung kanyang belt inalis ko na rin kasi medyo ano na medyo manipis na yung belt niya may kinainan na sa gilid dyan no? so at saka medyo namumuti-muti na siya dahil sa sobrang tagal na na-stack to ayan so kaya pinakilo na lang so yan bago natin isaksak so check muna natin kagad itong motor niya yan dito, dito kagad tayo magche-check sunod na naman yung ibang mga parts okay so kuha lang tayo ng tester at saka yung mga gamit natin ayan nakanda na so check natin tong Motor muna, ayan. Okay, sa pag-check ng ating mga motor, mga ka-DIY, unang-unang hahanapin natin yung common, okay? San ba dito yung common na tinatawag yan? Yung lumabas sa motor, tatlo lang naman sila dyan na wirings. Common, forward, reverse, yan sa tatlong ito. So common ang unang hanapin natin dahil ito tayo magtutusok ng ating tester. Okay, doon tayo magsisimula sa pag-re-reading natin, okay? So sundan natin yan magmula dito sa cord. So ang cord na ito ay tinatawag na line 1 at line 2. Okay? Sa kanyang AC cord. Dito sa kabila, ito yung papunta sa motor or doon sa ating motor yan. Sa motor, yung isang yung kabila. Yan ang common ng motor. Ito naman yung common ng timer. Yan, common ng motor at common ng timer. So pag sinundan natin yan, dito yan. Doon tayo magsisimula sa common ng motor. Ayan, ito yung AC cord. Ayan, lumabas. Then, yung item ay papunta doon sa motor ito na yon sa kabila ayan o oh. yun papunta yun doon sa motor yan ang common na tinatawag dyan tayo magsisimula sa pag test natin Okay. sumunod so, naman ito yung sa kabilang line ito ito yung common naman to na ang timer meron isang glass fuse sa loob papunta, yun, papunta na yun doon Naka-series lang yan o oh. packet na yan dito sa loob dito ayan yan ang common ng timer. Okay? Dito sa dalawa, common ng motor at common ang timer. Okay? So, pag sinundan natin yan, yan na Ito yung common ng common ang motor at common ng timer. So, inulit ko lang mga ka-DIY. So, ang natira dito sa dalawa na ito, yamang itong common ng item. Dahil ito yung nakapunta dito sa ating AC cord. Ang matitira na ito, ito yung forward at saka reverse. nakaparallel dito sa ating kapasitor. Ayan o, pumunta sa, sa kapasitor sa kabila ang pa ng kapasitor o wiring sa kapasitor yan itong dalawa na ito timer na ito forward and reverse na dito papunta na ito doon sa itaas yan o yan ito yung forward and reverse ng timer ito yung common ng timer okay sa motor naman ito yung common ito naman yung forward and reverse sa motor ayan itong dalawa forward and reverse common forward and reverse common ayan so So madali lang siyang tandaan. Ayan, so bago doon mga kadeway, i check natin gamit yung ating tester. So magsisimula tayo sa common muna. Dito muna tayo magsisimula ngayon. Check bago natin isaksak, okay? So yung isang probe, itusok natin dito sa common. Kahit wala ng putol, okay lang yan. Okay, set lang natin tester natin. Set natin sa times 10. Okay, zero lang natin yung ating tester. Then, bitawan at saka check natin. Okay? So, yung common dito tayo magsistart ngayon sa pag-check sa common ng motor. Ito. Okay, lagay natin yung isang test probe dyan. Ayan. So, hindi na tayo nag-markings dahil naituro ko naman ito minsan sa inyo. So, nakaraang video natin. So, ito na yung common ng motor. Pum pumasok doon. Ito yung forward driver. Ito yung itutusok natin sa forward na ito. Na blue at saka red dito natin itusok sa blue at saka red. Okay, unahin natin itong red sa kabila. Okay, applicable ang gagawin natin sa mga analog type na mga tester. Pag digital, eh, dapat putuloy ng motor bago itest. Okay, dito sa analog, kaya kaya na ito kahit walang putol. So, dito natin itinusok sa pula. Nakareading tayo ng 3 ohms. Okay, ayan 3 ohms. So, 0, 1, 2, 3. 3 ohms. Okay? Or 30 ohms dahil naka times 10 tayo. 3 ohms or 30 ohms, okay lang. Then, kunin natin to. Okay? Doon naman sa kulay blue. Dahil tapos na tayo dito sa red, dito naman sa kabila. Okay yung reading na yun. Yung coil na yun dito sa loob, okay yon. Yung forward man or reverse, okay yung isa nun. Ito naman yung kulay blue. Sunod natin to. So, itusok natin dito sa kulay blue. Okay? Tusok natin. So yun, nakita nyo, halos parehas yung reading nila, 3 ohms din. Kailangan kasi itong dalawang ito ay mag ang reading. Magmula sa common to forward, 3 ohms. Common to reverse, 3 ohms. 3 plus 3 is equal to 6. Kailangan makarid tayo ng 6 dito sa dalawang ito pag tinusok natin dito sa dalawa. Ayan. Pag buo ito mga ka-DIY, pwede na natin isaksak. Okay? So, check muna natin bulutin natin yung common then itong dalawa na naman sabi ko na ititest natin yan itong dalawang blue at saka red na to okay so itusok natin ng tester okay okay lang yan dyan kahit walang tanggalan kasi applicable naman ito dahil analog yung ating ginagamit okay so tinusok natin yung isa sa blue uh, ah, sa red at saka sa blue tusok natin then tingnan natin yung tester Okay. So yun, natusok na natin. Feeding tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 ohms. Ayan. So 5.5, 6. Or lumagpas lang kunti. Ayan, 6. 6 ya, yeah, 6 pala. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 5.5, 6. So 6 ohms, tamang-tama yung reading na ito. 6 ohms. Dahil 3 plus 3 is equals to 6. So, ibig sabihin lang, okay yung motor. Ngayon, isaksak natin kung anong nagka-problema at bakit uh, tinapon ito. Okay? So, kalasin muna natin, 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 natin yung mga screw dito sa ilalim. Yan. So, nakalas ko na yung ibang screw niya sa ilalim, mga ka-DIY. Natanggal ko na yung mga screw yan dito sa gilid. Ayan. Tapos, ingatan natin na wag mapunitan itong hose niya. Itong hose nito. Ayan, ito. Uh, kasama rin yan sa pag ano, sa pag natin sa pag-angat at saka pagtumba dito. Tumbahin natin at saka isaksak para malaman nyo kung saan nagka-problema. So, ayan mga ka-DIY, bali, on muna natin yung timer. Okay, on na yung timer niya. Then So, ayan sa akin pag visual chicken kanina, uh nung umandar siya, umuugong tapos minsan uh, ano siya, maingay. Ayun. So, ayan sinaksak ko na. On, on ko na yung breaker dahil naka-on na yung timer doon. On na lang natin yung breaker natin dito sa ating saksakan. Okay, ayan, nakasaksak na tayo. Okay, on natin. So, ayan. Balik gumagana naman siya. Ayan. Yan. Maingay siya. Maingay. Yan. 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 So, kung napapansin nyo, napakaingay at hindi yan normal kapag ganito. Parang mogong siya. Yan. Pero kung paikuti natin yan, iikot yan. Yan. So, isa lang yung sanay nito kahit dahil maingay siya at umuugong. yon, Umuugong na sya. So, open na natin okay bali kapag ganito maingay siya minsan ay parang hirap siya umikot eh malakas naman siya kapag umikot dahil nga okay pa siguro itong kapasitor niya pero hindi yan sa kapasitor dahil dito yan problema okay tanggalin na natin itong nag iisang screw sa itaas at tingnan nyo okay tanggalin na muna natin to so ayan mga ka DIY bali tinanggal na natin yung takip dito sa itaas so ginamitan natin ito Ayan, titanggalin na natin yung screw. Tapos, kung inyong papansinin, ayan, maluwag na siya. Ayan, ayan. Maluwag na siya. Ayan o. Ayan. Maluwag na yung shafting. Ayan, may tama yung bushing kapag ganito. Ayan, maluwag na. yon Dahil yung rotor niya, at saka yan, mainit na siya kagad saglit lang na pinandar, na kagad. Dahil yan, itong rotor niya bumabangga dito sa kanyang core, dito sa core sa loob. Yung pinakabilog dyan, yan yung rotor. Yan, bumabangga doon dahil napakanipis lang yung pagitan nilang dalawa. So pag bumangga yan, uh, pag sumayad, naglilika ng uh, sobrang init. Ayan, so yan. Balik natin itong motor. Ayan, maluwag na siya. So tanggalin natin to At saka, tanggalin na natin itong kadyang pinakalak. Itong rematsi at palitan natin yung busing niya. Okay? Bali, magtitira lang tayo ng konti para mabilis natin maibalik. Okay? Kagaya ng mga naunang video ko. Okay, tanggalin natin tong motor. Bali, tinanggal ko na yun sa ilalim. Kontrayin nyo na lang. Okay? At bunutin natin. Okay? So, ito na yung wiring galing sa motor. Ayan. So, ito yung black, blue at saka red. Okay? Tuloy natin. Magtitira lang tayo ng konti. Okay? para sa mabilisang pagbalik sa mga color coding ng wires okay bawal kasi magkamali dito mga ka DIY tinanggalan natin yung motor at tirayan na natin dito ng martilyo sa ilalim okay at saka dito tanggalin natin tong rematch eh palitan natin yung bushing yung mga sizes nga pala yung sizes ng mga bushing dito yan malalaman kung ilang mm ito ganon din yung mm ng pagpalit ng bushing okay wala sa bushing ang sizes Nandito dito yung sizes nyan sa shafting kung anong halimbawa itong 12 mm so 12 mm rin yung papalit natin na bushing okay talasin na natin so ayan mga ka-DIY so biyakin na natin yung motor so itong ulo ng rematse eh, ito yung pinakapako nya kumuha lang tayo ng ganito tubong bilog okay yung mga pang spark plug na malalaki na tubo yan mas magandang gamitin kasi meron siyang kantuhan pwede natin ikalang dito para hindi bumanga yung ulo nito dito okay dito natin ilalagay at saka pa lang yan so tapos gamitan natin ito ng concrete nail dito natin tirahin yung ano yan biyakin natin tapos gumamit na tayo ng isang martilyo at isang flat screwdriver at apat na pako. Okay? So mamaya saan ko ginagamit itong pako. Mamaya tingnan natin. Okay? So simulan na natin. Okay, natanggalan natin. Size 3 pala ito mga ka-DIY. Yung ginapit size 3 o size 4 na concrete nail. Yan, at saka isang PVC. Okay. So yan, nakalasin muna natin to. Kumuha lang ng flat screwdriver. Dito lang, sa si taas. Okay. Natural talaga yan na kasama itong core sa pagbiyak. Kasi dumidikit yan talaga mga ka-DIY. Okay. Tanggalin muna natin. So ayan mga ka-DIY yan. Yan sobrang luwag na to. Okay. So ito yung papalitan natin. Okay. Kapag ang ulo ng bushing ay walang corona, walang corona yung bushing niya pag pinalit mo, magdadagdag ka ng kunting spacer dito. Dagdagdagan mo yon dahil nawala yung ulo niya pag yung pinalit mo. Pero pag may ulo, mas maganda para hindi ka na magdagdag dito ng spacer. Yan ko pag kapag pinalit mo naman ay may ulo at mahaba itong ulo niya. Itong pinaka ulo niya pag mahaba 'yan, magdadagdag ka rito, ah, magbabawas ka rito sa spacer na ito, ito sa plastic na ito. Bawasan mo 'yan, okay? So gano'n lang. So ayan mga ka DIY oi. may tama yung kanyang ano. Ano? Ayun. So ito sumasayad na ni rito. Ano. So yan ang sinayaran niya kapag maluwag na yung busing yan ang paladandaan. kapag dito banda itas itaas dito sa itaas yan na bushing may problema kapag doon naman yung gas gas sa ilalim itong yung busing naman yung napapalitan okay minsan kasi natin tilapon yung nag iisang bearing sa loob so ingatan nyo lang kasi minsan sa ibang motor eh tumatalon yung isang isang bearing niyan kaya kasi, pag, meron sa iba at makalimutan ibalik nabubutas po ito Okay, so simulan natin. Palatin dito at Lagyan natin ng pako. So yan, ito yung mga pako natin. So lagyan natin ng pako ito para hindi gumalaw pag magtatanggal tayo ng bushing. Okay, lagyan natin ng pako. At tirahin natin ng plus screwdriver. Mas maganda yung may matalas. Dito natin padaanan sa gilid. Okay. Yan. Okay, simulan natin. Tanggalin natin to. Ayan, mabilis lang yan mga kadihayong ayon, eh. ayan, tanggal na, ayan, kunin, kuha tayo ng panibagong bushing, yun na pati ito lagyan natin mamaya ng oil, kunting oil lang ito, lagyan natin, okay. So ayan mga kadeway, bali nakakuha tayo doon sa luma. Okay? Okay lang yan kasi okay pa naman yung bushing na to. Okay, so ito na yan nakuha natin. Ayan. So ito yung papalitan natin. Yan, medyo may manipis na yung may tama. Ito yung bago natin. Yung medyo okay pa. Okay? So ilagay natin to. Okay, dito. Gaya lang ng una. Ayan. So parehas, pare, parehas po yan. Okay? Parehas naman. Okay, pareho may ulo ito ilagay natin dito at saka ilagay natin yung kanyang plate okay ilagay natin yung plate dito ayan so bago yan mga kadewa simple ilagay natin ng langis dito sa gilid kunti lang kunting lagay lang ng langis okay sabi ilagay yung metal plate then gumamit ng long nose dito ayun ibalik importante makabalik siya muna at kumuha na rin ng plus screwdriver. Okay dito, kun na sa ilalim. Ngayon para bumalik. Yan, para bumalik siya. Okay, naibalik na natin. So, lagyan natin ng takip to. Ibalik pa rin natin yung rimatsina natin, anggal natin. Ito pa rin yung natin. Okay? Okay, yung shafting niya, okay lang naman to. Okay pa yung shafting niya. So, wala namang gas-gas. Medyo may mark lang, pero walang gas-gas sya. -gas okay lang, dahilan niya ng pagkasira ng bushing. Okay? Lagyan na natin ng oil to. At, lagyan ng takip. Ngayon. Good. Okay, ilagay natin yung pako nya dito Yan, so skip nyo lang yung video ito mga ka-DIY Kung alam nyo naman kung paggabit nito Yan, so Tapos, kumuha tayo ng bakal At ipatong natin yung ulo nya dito Yung shafting, yung dulo ng shafting Ng electric pan, yan Pating na, patong na si Tyus at ilak, ilak natin yung ano yung pako nya cross lang yung paglagay pacross okay so okay na mga kadiway so inalagyan na natin ng ano make sure lang na hindi maluwag At paluin natin ito ng rubber dito. Ayan. At tingnan natin. So yun, replay siya. Maganda yung play niya. Okay, maganda na yung play niya. Ayan. Kailangan replay. So yun. So ikabit na natin doon sa motor. At itesting natin. Okay? So ayan mga ka-DIY. Yung ating connection ay binalik na natin sa dati na Okay na yan. Tapos nilagay na natin yung motor. Yung motor hindi natin nilinisan kasi yan ay pang demonstration ko lang naman sa inyo sa mga bago pa lang. Okay? Tapos isaksak na natin yung kanyang AC cord dito. Yan. So wala pa tayong power. Para na sa nagtanong sa akin ng extension na ito, hayaan mo mga kay Derek kasi maggagawa pa ako ng panibagong extension na ganito. Okay? So on natin yung timer dito. So na-on ang timer. Tapos hindi pa siya umikot dahil may breaker yung ating safety breaker yung ating extension okay on natin yung breaker Ayan. tingnan natin so yun maganda na yung pagkakaikot ng motor yun so hindi na siya pigil yun. yun, lang yung sira niya yung bushing lang kapag umuugong dalawa lang naman yan o tatlo lang naman yung umuugong Yan mga ka-DIY maaring shorted yung motor kahit may reading shorted na maaring itong papalitan mo yung starting capacitor dahil umuugong siya hirap siya makapag start at yung bushing na alog yun lang naman ang mga problema dito sa motor Okay, so magbibigay na lang ako ng mga kompleto informasyon patungkol sa mga sirang motor na kahit may mga reading ay sira pa rin. Okay, abangan nyo na lang kasi busy talaga ako mga kadiyami. Maraming ako nilalakad ng mga requirement ngayon kaya matagal ako makapag-upload ng video. So yun lang mga kadiyami. So ibabalik na natin itong plastic dito sa itaas at try na natin. Pati yung belt, palitan na rin natin yun kasi uh, ano na, medyo matigas na yung belt nya at saka manipis na. Okay? So ganun lang mga kadiyami. So tingnan nyo na lang mamaya. Ikakabit ko na lang ito. Okay? So ayan na nga mga ka DIY So nakabit na natin at isinaksak na natin doon At naka open pa tayo Ayan so try natin nga i-on yung ating ginawa Ayan nilagyan natin ng to, kunting tubig O try na natin na uh, on Ayan So ayaw gumana So on natin to Ayan Ayan napakalakas nya mga ka DIY Ayan Okay, kinabit na natin yung ano nilagay na natin yung mga wires niya. Tinakpan na natin. ito, itakay pala natin dito mamaya. ayan Sa so, ulian. So ayan na. Okay na yung ano natin. Ah, 100 pesos na ginawa. So ganun na mga ka-DIY, so pwede niyo sundan yan. So, dito lamang mga ka-DIY at kitang kita ulit sa so, susunod nating tutorial yan. so GM tutorial hanggang dito lamang bye bye